Ginugulo pa rin. Ilang beses ko na itong in-arrange. Guys, ang lakas ng ulan. Nagpa-tubon siya. Good morning, guys! Good morning! So, it's a Tuesday. It's the next day and medyo nag-enjoy ako dun sa kwarto kasi sobrang lamig na kaya ngayon lang ako nakapag-vlog. Kanina pa kami nagising mga 7 AM pero nagtupi kasi ako nung mga nalaban ko kahapon. Kaya nakatambay ako sa kwarto. Sabi ko talaga kay Melas, makakapagtupi na rin ako ng damit na hindi pagpapawisan. Kaya pinaandar ko talaga yung aircon doon. And ngayon, medyo sumasakit yung ulo at mata ko sa nakikita ko. Ewan ko kung ganun din ba yung mga partners ko, guys. Ganito din ba sila? Yung sobrang alaga mo na sa closet nila, sobrang arrange na ng closet nila, ginugulo pa rin. Kalma. Ginugulo pa rin. Ilang beses ko na itong in-arrange, guys. Kasi ilang beses na niyang ginulo. Tingnan niyo naman. Bakit hindi talaga malagay sa tamang... nanggigigil ako yung brief andito pa. Meron namang lagayan ng brief. Anyways, ayan yung mga bago kong natupi. And pagka-open ko ng closet niya ang... Ay, just colored. So, i-arrange ko lang muna to. Kakainis kasi wala pa yung PLDT. I think mag-aalauna na. Tapos, ayun nga, paubos na yung data ko. Paubos na rin yung data ni Mylabs. Yung data ko kasi hindi siya nare-replenish or hindi ko siya maloadan ng additional data kasi nakaplan ako, di ba? Yung naman, yung kay Mylabs naman, medyo aksaya sa data. Tapos nagloloko din yung phone niya. Kaya ang hassle talaga, grabe. For the record, ngayon lang din naman namin to na-experience nung nakalipat kami. So, sa condo kasi wala talaga kaming naging problema. Minsan nawawala yung internet pero hindi tulad dito na every week na lang. Kaya ngayon lang din ako nagrereklamo sa PLDT. Kami kasi ni Mylabs, hindi kami mareklamo na tao, guys. Nagrereklamo kami, okay. Pero hindi kami yung type na nakikipag-away kami sa mga, for example, ayan, sa mga technician, pag andito sila. Hindi kami yung type na, ano ba yan? Hindi kami ganyan. So parang naaabuso kami ba? Kasi ilang beses na silang pumunta dito, hindi talaga nila naaayos 100%. Tapos minsan sinasabi ko kay Mylabs, next time talaga pag bumalik yung mga technician niya, magrereklamo talaga ako. Pero pag dumating na sila, wala akong masabi kundi, Kuya, please, ganun ang nasasabi ko. Ay, minsan ang hirap din maging mahiyain ba? Kasi hindi mo ma-express yung reklamo mo. And naawa din kasi talaga ako sa mga technician. Kasi alam niyo naman na frontliners din sila. Pero yung iba kasi technician, sinacrifice nila yung linya namin. Nakakainis. Wala akong masabi kundi nakakaloka. Nakakapagod ng tumawag sa 171. Paulit-ulit na lang yung reklamo ko. Paulit-ulit na lang yung mga sinasabi ko sa agent. Hihintayin na lang namin yung technician later, guys. Pero tinawag ko na ulit sa 171 para sure na merong bagong ticket number. Kasi yung mga ticket numbers, hindi nila maku-close pag hindi kami natawagan na okay na, ganun-ganun. So, mas sinigurado ko na tawagan yung 171 para sa bagong ticket number. Ang hassle, grabe kasi okay lang sana kung mabilis yung data namin, kung unlimited yung data ng mga cellphones namin. Okay lang, maiintindihan ko pa. Pero, hindi din kasi reliable yung data, and minsan yung nakakainisan ko is nag-aaway kami ni Mylabs dahil sa internet kasi nga nasa-stress siya na ginagamit niya yung phone ko kasi ginagamit niya yung data ko, and yung data ko hindi nga siya reliable talaga, hindi siya ganun kabilis. So minsan nasa-stress siya na niya ako, parang na pagtataasan niya ako ng boses na bakit wala na naman internet yung phone mo, ganun. Naiirita din ako kasi hindi ko naman kasalanan, ganun. So yun, nakakainis. Grabe, nilabas ko na talaga yung mga hinaing ko sa PLDT sa vlog na to. Guys, ang lakas ng ulan. Kung kailan kami nagpa-aircon, saka naman lumamig yung panahon. Woo! Kanina pa to, guys, mga 1 oras na. Pero okay lang para makatipid sa kuryente.
Dali ra ba na siya makuman ko ya? Karon lang kay dali lang ni siya mga tao. Dali ra? Ako mo lang kini so. Bakit daw ang bracket kay wa makuha. Kana inventory sila. Lapo na dito pag nahuman. Karon ko. Bracket para sa katungkuan niya? Para sa gawas ba? Nakakuha dito. A few moments later. Tapos na i-install yung aircon, bukas na lang daw yung ano niya. Ano tawag ito? Bracket. Yung sa likod. Kung ano tawag doon kasi kailangan pa siya ng bracket. Bibilhan pa ng bracket. So, ito na lang muna yung na-install. Tapos sa labas. Yan. Bilhan ko siya bracket. Okay guys, since nililinis ko na lang man din yung kusina kanina, nilinis ko na lang din yung buong sala at saka kusina. So, ayan, very linis na, very limpyo na. Pati yung sa sala. At saka sa taas parang almost everyday ako nagva-vacuum dun. Kasi dun ko nilalagay yung vacuum. So, mabilis lang siyang ma-vacuum. Hindi pa talaga nakabit guys, yung unit pa lang mismo yung nakabit, pero yung andun nga sa likod hindi pa nakakabit. Bukas pa nila babalikan. And yung PLDT nakakainis. Nag-text yung PLDT sa PLDT home sa phone ko na may na-assign na daw na technician and may pupunta daw. Pero walang pumunta. Nag-dinner na lang ako guys. Ito na lang yung naging dinner ko kasi gutom na ako kanina pagkatapos maglinis and maligo. So, kinain ko na lang is yung tirang kanin namin tsaka yung century tuna. Then, ngayon, uubusin ko tong lemon water ko. Na-upload ko yung isang vlog, pero isa lang yung kaya kong ma-upload kasi mauubos na talaga yung data ko, guys. Kaya isang vlog lang. May isa pa akong vlog na natapos, pero hindi pa siya na-upload. Kasi, sayang yung data eh. So, ganyan na yung itsura niya, guys. Mara siyang camouflage lang sa wall. Kasi puti lang din yung wall eh. Mina? Hinay ha, magkuha na sa dira, abog-abog. Kapoy, bi akong limpyo. Hihiyak sa ni eh. Hindi siya ka nahuot tanaan ba? Hindi. Yan guys, finally tapos na akong maglaba. Ayan, nalabahan ko yung bedsheet, mga tuwalya, tapos yung ibang mga lago, bulingon, ibang mga damit-damit. So, ayan.
Sana lang hindi umulan kasi patay. Sayang naman yung nilabhan ko. Pero finally, tapos na ako sa mga gawain. Diyos ko. Ay, meron pa pala. Maghuhugas pa ako ng plato. Okay, akyat tayo guys kasi doon na si Mylabs. Hinihintay ko na lang yung last load ko ng laundry and then matutulog na ako. So, while hinihintay yun, mag-edit muna ako ng vlog. Natin anong ginagawa niya. Ah! Yohoy! Kabe! Guys, i-end ko na yung video or yung vlog dito kasi matutulog na kami ni Mylabs. Tapos na ako sa mga ginawa ko. Tapos na yung last laundry ko, last batch. So, ayan. And tingnan nyo itong lalaking to. Matutulog na kami. Pinakuha niya pa sa akin yung tinapay at peanut butter. Ako pa yung pinagawa ng sandwich niya. May maid ko dire, maid. Anyways, thank you guys so much for watching. Bye! Nahihiya lang ako mag-video sa mga. Ay, bahog-bahog. Simula na ako guys. Lunod ko na yung isang picturean ko na siya. Enggak.